kultura, kabiyayan, at sining. Kanino tamo ikalinangan? Kalinangan king Kapampangan, medong yang konsepto ng kultura, kasaysayan at tradisyon ng medong alipunan. Agpang king kabiyasnan, ing kalinangan, dakalya aspeto na makiugnayan king pamamilatan, kasalpantayanan at sining. Keraklan mas kilala at magagamit yo ing salitang pamana. Ang makilala king bagay o tradisyon na mipapasa king pamilya hanggang king susunod ang henerasyon. Kalinangan nilabas baliktad, paintungol tukitan. Maragul at Anangan, Ingayang Anino, Manangayo, ang gating apali.
apapakit ng genyo kinsili ng niyayaniwang bukina at kahintulwag ng genyo ng metong pagkasiyan. Kultura ang ipasayo pa rin bawat henerasyon na rin bawat pamilya na nanduka rin ng metong atakan, tuturuwanan niya ng kayong anak, manikalingan ng kultura at galingan ng pamagbuhay. Pamaras naman king sa Sanbandayan. Din Betis may kilalayan naman, di man metong ang marakal na apabayaring para, din mahigong ang nalawitan. Kaya ating tamong Gabriel, nung pari, siyentong alwan. Ali mamamari ng kultura at tradisyon king parokyo, para apapakit ng lugod at kasalpan para kikatamong katulungan isang Santiago Apostol. Dibalik kamo kay sendingan ni Kekatang Desamban, uli ni Kekatuaning Tanaman, ito'y pinutot tereng tao Betis, banayang masayang indeyang dutong. Kung bumot kapit Kekatang Desamban, yabi ning negamit tabla at pagbul ng istruktura na ating galyeni ng parokyo.